Hindi man alis ari. Here. So, ayan. Luto na yung ano natin. Patay. Yung simple ano lang yan mga chikidud. Giniling na beef na may mixed vegetables. Tapos salt and pepper lang. O, diba? Kiddos, ganyan katakaw yung kiddos kong kumain ng okra. Especially Alex, super matakaw sa okra. Yeah. So, happy Friday, happy weekend. Nicht jetzt in den Kopf, ne? Okay. Matap yung okra pag may bagoong ka. Kaso ayaw niya na bagoong. Ako lang may bagoong. Ikmak na siya. Di habis yung gerada om di dream niya. Salad tayo, potato salad. Yung rice natin hindi pa luto. Usually weekend wala kami dito. Friday lumalayas kami. So this time we decided na magstay lang sa bahay this weekend. At bukas mag-golf or mamaya siguro after lunch. And then bukas na naman kasi we have already the schedule para sa exam next week Thursday. Kaya mag-need ng power practice sa golf. So look at Alex. Sila lang, hindi na ako makakain sa okra ko. So, hindi pa luto yung ano natin, meat. Hindi na ako nakakain okra ito. Langsam, Alex. Hindi man alis, Alex. Here. So, ayan. Luto na yung ano natin. Patay. Yung simple ano lang yan mga chikidud. Giniling na beef na may mixed vegetables. Tapos salt and pepper lang. O, diba? So, cover this one to this. You don't eat it one. Nak, may Steven na din eh. So, buti meron pa akong, hindi ko din-display lahat. Kasi alam ko hindi ako makakain kapag linabas ko lahat yung okra. So, 1 kilo yung binili ko eh. So, let's go in the kitchen. Ano? Dito yun sa kitchen. Sagot lang. That's our okra. Ayan. So yung mga chikiddos, kakain na si Yaya Kiray. Luto na yung ano natin, grill natin. Ja, dann gib mal dein Glas, Alex. Wir fahren gleich zum Ausführen. Lang tayo. So ito yung okra natin. Wow, yummy. So may bagoong ako doon. Ayun na nga mga chikiddos, let's eat. Magkamay ako, bahala si Amo dyan. Gutom si Yaya Kiray. Das ist der Goldausweis. Ich verstehe da nicht, dass wir den nicht kriegen. Zeig mal. Goldausweis? Vielleicht ist noch nicht gedruckt.
Ja, du meinst, wir müssen ihn vom Grundverband anfordern, kann sein, ja. Ja, Montag müssen wir anfangen. Das Wochenende ist noch, da müssen wir die Farbe lernen. So, ito yung pate. Ich weiß nicht, wo ist der? Sarap ng pinakurat ko mga chikidos. Ang init. Habe ich, aber ich rufe den ja nicht an, frag, wo bist du? Wenn den jeder anruft, hat er viel Arbeit. Machen wir die Plätze. Minsan galit yan siya magkamay ako ba? Ja. Kasi daw makakapi daw yung mga anak ko magkamay. Or lang table etiquette. Ja, vielleicht ist Patrick in Quarantäne. Is mal ein bisschen. Du hast noch Fleisch da. Si Alex fast half kilo ang nakain niya. Wir nehmen Schnitzel. Video here. Ich fahre hier morgens um 10 los, bin abends um 10 zurück und war nur auf dem Bein. So, ayun mga guys. Tapos na kumain si Yaya Kiray. Ayan. Tada! Si Ruby hindi pa kasi play and eat siya. Ich bin in deinen Haar, Mama, da. Ist wirklich da. Da. Mhm. Mama. Das ist Mama. Nein. Wow. Mama, nein. Mama. Come idiot! Wo ist die Mama? What is this? So, and after kakain tayo, maghiwa tayo ng yellow watermelon. Mein Ball. Is kaput. Der Ball ist kaputt? Ja. So, dahil mainit, nagsampay ako ng tuwalya. Naglaba ako ng mga towels namin. Ayan, nagsampay ako siya. So, kakain tayo ng watermelon. Yellow watermelon. Hiwain natin. Ang tamis. So, ayan mga Chikiddos. Kakain kami ni Alex ng yellow watermelon. Hindi siya pula, kundi siya ay isang yellow. So, super tamis. Ayan siya, oh. Super tamis. Makita sa sa taas. Mainit daw. Ito pa natin. Pakainin mo ng fruits mukbang or vegetable mukbang. Si Alex winner. Ja. Süß, ne? First time namin bumili ng yellow watermelon. Ba yung mukha ko?
Gusto ba? Yummy. Da! Is this new? Nein. Dann sauer. Hey, Asti. Leckerchen, Asti. Asti, ich muss hier Leckerchen Melone. Asti, hier, Leckerchen. Melone. Was Melone? Was Leckerchen Melone? Nicht geben? Ich nehme keine Nein, Melone. nein. The same lang ang lasa niya. Watery siya. Ang nakakaiba is ang kulay lang. Ang texture ng fruits niya, the same lang talaga. Walang pinag-iba. Kulay lang ang pinag-iba. So, that's all for now mga chikidudes. Yun lang, shinare ko lang ang Friday namin. So, ang Friday afternoon namin, dito lang kami sa bahay. Nag-grill, nagra-rocklet. Tapos, mamaya, mga late afternoon, 2 o'clock na here. So, baka 5 o'clock siguro mag-golf kami. So, ayan. So, that's all for now. So, please don't forget to Share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. and insert wrist facts. So, ayan. So, hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So, ayan, mga chikidudes. So, bye! Mega love shoutout sa lahat ng mga ka-teams ko. Bye-bye!